Makikita dito sa larawan na ipinadala ni Romeo Jun Hilomen, ang General Manager ng QWIK Private Motor Vehicle Inspection Center sa Angeles City, ang dagsan at pila ng mga sasakyan sa mga emission testing center. Nangyari raw ito sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 11 ng umaga ngayong February 15, kasunod ng implementasyon na no mandatory for roadworthiness test ng Pangulong Rodrigo Duterte nitong February 12. Tanghali na nang makarating ang news team sa bisinidad ng Barangay Santo Domingo sa MacArthur Highway. Hindi kalayuan sa LTO District, makikita ang pagdagsa ng mga motoristang nagpaparehistro at sumasailalim sa emission testing. Habang kapuna-puna ang matamlay na transaksyon sa QWIK PMVIC, sinubukan naming kunan ng impormasyon si QWIK GM Hilomen para sa detalye ng kanyang reklamo. Ngunit tumanggi muna itong magbigay ng pahayag habang nangangalap pa umano siya ng impormasyon. Sa panig ng Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines, ang pagbawi ng administrasyon na hindi gawing mandatory ang roadworthiness test ay totoong makakaapekto sa kanilang operasyon. Ayon kay VICOA President Inigo Larrazabal, higit pa rin umano ang kanilang serbisyo kaysa sa mga PETC na usok lang ang sinusuri. Sa halagang pareho lang ng emission testing at wala namang kaming retest na po hindi naman kami, kung babagsak po kayo, hindi naman kami sisingil ulit So sulit na po siguro sa halagang pareho lang din kami ng oras ng testing, makikita nyo na kung nasa kondisyon ba yung sasakyan nyo. Naging emosyonal din si Larrazabal dahil malaking talo umano para sa kanilang mga investor ang bagong alituntunin. Tayo lahat apektado. So just like everybody else, alam naman po to alam to ng mga Pangulo at ng mga senador natin, at maintindihan naman nila na naglabas po kami ng pera at ang laki po ng talo namin sa programa ng gobyerno po. So naintindihan po namin yun, pero alam po namin na siguro naman pagbibigyan kami sa tamang panahon po. Hindi ko pa masabi kung gaano katagal yun. Honestly, hindi namin talaga masasabi. Hamon naman ng presidente ng PETC o ng Clean Air Movement of the Philippines Incorporated o CAMPI na si Dr. Hilario Larry Pitpit, mas maigi kung makiisa ang mga miyembro ng VICOA sa isinasagawang investigasyon ng Senado. Para sa amin, sana makipag-cooperate ngayon yung mga investors ng PMVIC. Total, magkakaroon na ng investigasyon sa Senado, sa Kongreso. Sabihin nila lahat kung paano ba talaga ito nagsimula, anong nangyari, at para bang nabiktima sila na meron silang pinasok na isang bagay na ito, negosyo na napakalaki ng ipinuhunan nila. Pero hindi, parang nakikita natin lahat ngayon, walang due diligence Sa hanay ng PETC, ayon kay Dr. Larry Pitpit, gaano man kabuti ang layunin sa modernisasyon sa roadworthiness testing, kung wala sa katwiran at minadali ito para sa kanila, hindi ito magtatagumpay. Ang mga sinasabi ninyo, sakuna sa lansangan, pero hindi lang yan. Roadworthiness ang makakapagpababa talaga na sakuna sa lansangan. Pati po disiplina ng mga drivers natin. Wag naman po sa ganitong panahon sana i-implementa ninyo yung ganyan. Ipagduduldulan ninyo sa tao. Dapat yan gobyerno ang gumagawa. Maawa kayo sa mga tao. Paolo G. Santos, CLTV News.